Magandang gabi po sa inyong lahat. Naka-aura ngayon si Inday. Anong meron, Inday, at naka-aura ka ngayong gabing-gabi na, matulog ka na. Magandang gabi po sa inyong lahat. Naka-aura ngayon si Inday. Anong meron, Inday, at naka-aura ka ngayong gabing-gabi na, matulog ka na. But anyways, good evening everyone. Kasi gabi na dito, alas 11 na ng gabi. So, good evening dito. Magandang umaga sa Pilipinas. Magandang hapon, magandang gabi sa Pilipinas. But anyways, today's video, mag-unboxing tayo. Actually, nabuksan ko na siya eh. So, today's video, we're gonna do an unboxing a monthly subscription beauty box. So, mag-unbox tayo ngayon ng box. Na-receive ko to nung isang araw eh. Ngayon ko lang siya, ngayon na ako nagkaroon ng time na i-film siya. Nagkaroon ng time, busy daw si Inday. Conflict ang schedule ni Inday. So, ito yung yung i-unbox natin ngayong gabing ito. Nabuksan ko na siya. Ayan siya, ayan yung box niya. Ang Boxycharm, it's a monthly subscription beauty box. It's only like $21 every month. So you will, if you like subscription to them, you're gonna get like this box for, you're gonna get that box for every month. And then, which is I really like about this, they have so many nice product that you can get to them, like not only makeup, they have like skincare, hair, for face, makeup, and a lot of stuff. So first we're gonna look this don't despair repair strength moisturizer leave-in mask. I think this is for hair. Parang conditioner siya na ano mo sa ibababad mo siya sa buhok mo. Conditioner nga siya. Ayan siya. Dalawa. Excited ako dito. Ang ganda ng superhero. Elastic stretch volumizing mascara. Lashes look stretch 90% so dramatic volume and length. Excited ako dito. Ito siya Ito yung second mascara siya. Ang dami ko ng mascara. Hindi ko muna siya bubuksan kasi sayang pag inumpisan ko na siyang buksan. Natutuyo lang siya, sayang, kaya buksan ko na lang to pag wala na akong gagamitin. So yan yung mascara. Yan yung mascara. Yan. Tapos, ayan siya. Sa likod. Ayan siya sa likod. Ang ganda ng niya. Tawag dito. Ang ganda ng niya. Ng box. Ang ganda ng box. Yay, excited ako dito. Paborito ko mascara eh. So, I'm excited to play with that. Tapos yung pangatlo, ito naman cute. British lipstick. Lipstick siya. Ayan siya. Ting. Ayan siya. Tapos sa likod, ganyan. Tapos pag inan mo siya, binuksan mo siya. Ito siya ano lang siya, maliit na container na medyo mataas. Sobrang liit lang na container siya. Ganda, diba? Actually, sinatch ko na siya sa kamay ko. Yun yung kulay niya. Parang purple na may pagka-brown siya. Ganyan siya. Tapos yung pangatlo. Ito, yung tawag dito. Ano daw siya? Hand cream. Parang ang bango. Ang bango-bango niya. Ang bango-bango. Hala. Ang gusto ko yung amoy. So, yung amoy niya hindi matapang. Yung very light na smell lang siya.
Ang bango ha. I'm excited with this. Ano daw siya, hand cream. Tamang-tama to kasi pag pumapasok ako sa trabaho. Ano, ewan ko ba, sobrang, ano, sobrang nagdadry yung kamay ko. Tsaka, dry siyang nagbibiak-biak na Makate. So, that's good. I'm excited to take that at work. So, yung panglima, ito siya, oh. Ang ganda. Eyeshadow palette. Yan siya, oh. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng ano niya. Ng ano niya. Packaging niya. Tapos, pag binuksan mo siya, wala, ang ganda. Eyeshadow sa kabila. Tapos, baka dito, ito, blush on siya. Ang ganda ng color. Pure Midnight Masquerade Face Palette. Ang ganda niya. Oh, excited ako. Hindi ako marunong mag-makeup sa eyeshadow, pero napapractice yan. Ang ganda niya, oh. Ganda-ganda ng kulay. Yan lang. So, meron ako. Yan lang yung na-receive ko ngayong, October monthly subscription box. Naka-receive ako ng 5 items. Yan, lahat. So, yay! I'm excited all of this to play. I'm so excited to play. I'm so excited to play with this. All of this, especially the mascara. One of my favorite mascara and lipstick. Mascara tsaka lipstick. So, yay! I think that's it for this video. So, ito yung October monthly beauty box ko. Palette, eyeshadow palette, mascara, lipstick, hand cream, and this hair treatment. Hala, ang gaganda. Excited ako. Ang parang magagamit ko siya dito, itong lipstick. Kasi yung kulay niya, ayan yung kulay niya. Gusto ko siya, ganda ng kulay niya. Ayan yung kulay niya. Tapos, parang itong mascara. Magagamit ko to palagi kasi favorite ko mascara eh.